Mga ka-idol, i-update natin yung ginawa namin ngayong araw na bahay. Medyo may kaluwangan lang talaga, dalawa lang kami nagbubuo. Oh. So yun, tingnan natin sa taas. Dalawa lang kasi kaming gumagawa. May 2 buwan na ata itong ginagawa namin. Oh. Ang laking bahay siya. 12 ang pusti niya. So, tingnan natin sa taas. Naglagay kasi ako ng forma ngayong umaga. Yun ang ginagawa ko, yung isa nagputol ng bakal. Yun, pasyalin natin itong taas. Update ko sa inyo. Ito yung ginagawa namin kasing bahay, dalawa lang kami. Yan yung mga ginawa ko ngayong umaga. Nagporma ako dito. Yan yung pinormaan ko. Yan. So yun mga ka-idol, kung magpapagawa kayo ng bahay, PM nyo ako. Yun mga ka-idol, pa-share ako ng video nito. So mga bago kong subscribers, mga bagong viewers ko, pa-subscribe ako ng video ko. Yun mga ka-idol, yan yung ginawa ko ngayon. So yun, bababa na ako kasi magluluto na muna kami pananghalian. Tara. So yun mga ka-idol, next video. Bye bye.